may ganon. So, ngayon, pupunta lang kami sa mall. Meron lang kami titignan. Then, later night, mga 7:30, call time namin. May rehearsal kami sa mismong mall, sa Vista Mall, Dasmariñas. Pero 9 PM pa yung start nun kasi closing yung practice namin. Ayun guys, nandito kami sa Kenny Rogers with the mother and the boyfriend and the Jacob. Say hi! Yellow. Hi nga, hindi naman yellow. Kung nag-chat mo sa akin yellow, di ba? Sabi mo, yellow. Ano kami yun? Kita mo mama yung lashes mo, mama. Hey guys! So, andito na ako sa Vista Mall, Dasma. And magpa-practice na kami. Pupunta na kami ngayon sa event center. I'm with the jowa. And yung aking mother is nandyan lang. May pinuntahan. Pero susunod siya. So, akit na kami. Story time. Nagmotor lang kami guys kasi ayaw mag-start nung car ko. Malapit lang kasi sa amin to. Taga-Dasma lang din ako. So, ayun. Baby, say hi naman. Naiya siya. Shy type. Wala pa yung iba eh. Ano pa sila? Ayan. Wala, late pa. Katulad ko. Late kami. Yung opening model. Si Jolie. Hi guys! Hi kayo! Kasama natin, pinaka... Oo nga, itong pambato namin sa Misters. Ayun si JP. Kaso sorry guys, taken yan. Taken, di ba? Taken ka ba? Nagtatanong. Sino ang mga single dyan? Nasa pa. So, naghihintay lang kami guys. Papakita ko sa inyo yung yung event na stage. Hi! Hi kayo, hi. So, ayan guys, nagsa-set up na sila for tomorrow. Dadagdagan pa yung stage. Ayan, tsaka yung mga upuan. Hi! Si Ashley, si John, si Trisha, sino nga ba ikaw? Hello! Si Aya, si Sanchay, si Ash.2, Ash.1.2, si Sanchay, sorry, si Bea, bagong kulay kasi. So, yan ang aming pioneers. Long time no see. So, yan, nagpa-practice na. Ano lang yan, guys? Markings lang, kasi hindi pa buo yung stage. Nag-invite ka na natin? Oh, hindi pa pala. Hindi pa eh. Pag in-invite ko sila, tapos na yung show. Kasi hindi ko pa mga vintage, mga marurupok ng tuhod. We're still here, guys. It's, anong oras na ba, baby? So, it's already 10 and di pa kami nag-start. Pero nag-start na yung practice. Ayan. Chika-chika sila doon. And, ayun. Mama, hi kayo sa vlog. Okay. Ayun yung first segment, ha? Supportive mom, even hanggang Candidates, makinig. DDC pasok. 10 o'clock na. Ang Second init, ang init segment. guys, sa patay na aircon. actually forgot to vlog na kagabi kasi
Sobrang pagod na ako. Guys, 1 AM na kami nakatapos sa Vista Mall. Ngayon, nag-ayos ako ng mga gamit ko na. And it's already 9 AM ata. Yung sobrang antok ko. Tama yun. Guys, nag-ayos ko ako ng gamit. Here's my baby boy. Come here. Come here. Dito na kami, guys. Ay, kasi ako sa may ano. May Boston chicken. My bebe so funny. Industries from different places, from different Nandito kami, bibili ng water. Kasi pagod na pagod ako. Pagod ka rin. Sabi niya, takbo siya doon, takbo backstage, tapos magbibideo. Uwi na kami, guys. Thank you so much sa lahat ng nanonood. Taray ka lang talaga. Babush! Thanks for